What's up mga kagala, Dalang Rider PH, and welcome to my vlog. Good morning. So ayan, pasensya ng mga kagala kasi hindi tayo nakakapag-vlog. Ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. So yan, nakita nyo, napakaaga pa. Mga 6 pa lang siguro. Gumising ako mga maaga para makapag-vlog saglit. Kasi busy talaga ako lagi sa trabaho. Kaya yun, hindi ako masyado makakapag-vlog. Pasensya na mga kagala. Kaya ngayon, naaga ako. So, good morning sa lahat. Happy Saturday. Marami na naman yung mother rides ngayon kasi weekend na, diba? Tayo back to work ulit. Wala pang oras sa sa pag-rides. Kailangan trabaho lang muna tayo. So, topic natin ngayon ay about sa ano natin, suspension. Rear suspension. So, bakit ba natin ito kailangan palitan? So, yan ang topic natin ngayon mga kagala. Pero before, bago yan, shout out muna tayo. Shout out pala sa Cebu Bilira Squad. Mga naka-200 din sila sa Cebu. At syempre kay Sir Jam Rodolph, member ng Cebu Bilira Squad, na nagpapa-shoutout sa atin. Shoutout sa iyo dyan mga pop. At syempre kay Pop Mike Lawrence Ognuevo. Tama ba? Ognuevo. Shoutout din sa iyo Pops, salamat sa donation na face mask para sa mga taga Batangas na nasalanta ng eruption ng Mount Taal. Nag-message siya sa akin na magdo-donate daw siya ng face mask. Kaso nga lang, hindi niya ma-deliver siya. Gaya nga sa akin, busy rin siya. Busy rin sa school. From Sorsogon pa siya kasiguro. Hindi niya maati dito sa Daraga, sa Ali Motor Shop. Diyan sa Daraga. Pero dahil sa tulong ng mga kaibigan natin rider, especially sa RD community, shoutout sa inyo. Sila na lang nag-pick up. Bali na binigay ko na lang yung information ni Sir Mike Lawrence at yung Evo, para sila na lang mag-pick up nung malapit kung sa Sorsogon. Kasi ako kasi Iriga ko eh. Taga Sorsogon ako pero nasa Iriga ko lagi. Dito yung trabaho ko. Ngayon, shout out sa iyo Pops Mike, Sir Mike Anyunebo. Shout out sa iyo. God bless and more power. So yan, balik na tayo sa topic natin mga kagala. Bakit ba kailangan natin palitan yung rear suspension natin? Kung ano lang yun mga kagala, kung gusto nyo taasan yung rear part ng motor nyo, especially diba pag naka-undernet ang motor natin, mas maganda na mas mataas yung likuran, mas agresibo tingnan, mas kumbaga sporting bike, ang racing natawag. So bakit ba natin kailangan palitan ng suspension instead na i-adjust natin ito? Kasi kung makagala, kung natatandaan nyo or kung nakita nyo na or napansin nyo, ang suspension ng C200S adjustable siya mga kagala. Pero bakit nga ba kailangan siyang palitan? In my experience lang to mga kagala, kasi naka-undernet yung C200S, then hindi ko pinalitan ng suspension para tumaas, kasi napansin ko naman na adjustable siya, naka-design siya to adjust. Ang problema nga lang, hindi pala siya advisable mga kagala na i-adjust. Hindi maganda, delikado.
kasi napakalambot masyado ng suspension na yan, may stock na, alam niyo naman mga kagalakong kung na-experience din ang malambot na suspension, hindi siya pwede sa cornering, hindi siya mga kagala pwede. Basta mga kagala, lahat lang to sa ano, about sa experience ko dito sa suspension na to na napakalambot. Hindi siya pwede mga kagala kasi sobrang lambot niya. Meron siyang two types na magiging epekto sa atin. Meron siyang magandang epekto, meron din siyang bad effect. Unahin natin yung magandang epekto. Magandang epekto mga kagala, dahil sa malambot na suspension na to, ang sarap niya i-drive, long ride, kasi hindi ka masyadong alog para kang naka-adventure bike. Sobrang lambot nito. Malambot. Relax. Hindi ka masyado tagtag. Yun. Hindi mo masyado mararamdaman yung sinabak mo yung sports bike sa off-road. Hindi mo siya masyadong mararamdaman. Kasi nga, malambot yung suspension niya. Ang problema naman mga kagala, yung bad effect. Napakaraming bad effect. Sa'yo, sa motor mo, at pwede pa siyang risky sa mga ibang motor. Una mga kagala, sa motor, ang magiging epekto ng malambot na suspension sa motor ay ang mabilis na pagkasira ng chain sprocket set ng motor natin. Bakit? Dito sa experience ko mga kagala sa motor na to, once na nasa high speed ako, high RPM, halimbawa 4th gear, nasa 4th gear ako, yan yung kalsada ganito, mapapansin nyo, dito is palto, medyo maalon, kumbaga, hindi siya pulido. Nasa 80 km yung takbo ko, then nasa 4th gear ako. Once na nag-change gear ako mga kagala, going to 5th gear, pag bitaw ko bigla ng clutch na yan, tatalon mga kagala yung rear tire natin. Kumbaga parang nabibigla siya. Yun nga lang, hindi siya drifting, hindi nag-drift ang nangyayari, kundi jump, pagtalon. At dahil sa pagtalon na yung mga kagala, yun ang ikinakasira ng chain sprocket at rubber damper. Papaliwanag ko kung bakit. Once tumalon mga kagala, yung hulihang gulong natin, bubuelo yan mga kagala sa taas. Hahabulin yan yung kung ilan yung acceleration nyo. Hahabulin yan kasi nga magaan na siya eh. Kumbaga, wala siyang bigat na napipili kasi nasa taas na siya. O diba, pag nasa taas siya, yung nakabuelo na. What if pagbagsak yan sa kalsada, anong magiging epekto? Pagbagsak yan sa kalsada mga kagala, andyan na yung mabibigla yung kadena mo, kasi biglang kakapit yung gulong, na yun naman ang ipagka-cause ng biglang pag unat or pagpuwersa ng kadena. Diba? At ano naman magiging cause nun mga kagala? Ika ganun. Pwedeng maputol agad yung kadena nyo. Kasi magbibigla siyang puwersa at biglaan din luluwag o masisira agad yung rubber damper nyo kasi doon nakakabit yung sprocket eh. Tama? Ito lang mga kala yung bali opinion ko lang na pwede talagang nangyari.
Kasi yung rubber damper natin nakakabit sa mag. Sa mags. Sa gulong. Yun, dun naman nakasalpak mga kagala yung rear sprocket. Nakasalpak na mga kagala sa rear sprocket yung kadena. Papunta sa suspension. Sa engine sprocket. Yung suspension. Tara. Kaya, imagine nyo nga lang mga kagala. Kung anong pwede mangyari. Pero pinalumanag ko na daw. Yun yung pwede mangyari. Hindi ka na masyadong papalawanan kasi masyadong mahaba. Kali ano lang yun. Kali yun yung pinaka-cost niya. Then, pangalawa, kasi katulad kung mahilig mag-cornering, hindi pwede yung malambot na suspension. Papalawanan ko ulit kung bakit. Nagja-jump ulit sa mga kagala. Tumatalon ulit mga kagala yung rear tire natin once na mag-cornering tayo sa kalsada rin na hindi espalto. Yung pinakita ko naman yung kaninang kalsada dyan lang natin. Kasi ito ngayon espalto natin. Pero kahit espalto nga eh, basta medyo rough, may part na may rough, hindi talaga pulido. May mga lubog-lubog, yung mga ganun. I-try nyo i-cornering yung malambot na suspension nyo. At mararamdaman nyo yung pagkontra ng gulong nyo sa likuran. Kung halimbawa, nagko-cornering kayo ng kaliwa. Try nyo mag-cornering ng kaliwa. Tapos tumalun yung likuran gulong nyo. Ang movement nyan ay papuntang kanan. Pag tumalun yan. Nakahiga kayo ng kaliwa. Pag tumalon yung gulong, pupunta yan ng kanan. Kontra yan mga kagala. Pero, kung sa tingin nyo, maganda yan. Hindi. Kasi, maganda yan mga kagala kung nagbidrift. Kung drifting yung nangyayari. Pero ang problema nga lang kasi is, tumatalon. Kaya, mahirap talaga siyang kontrolin. Kahit, counter steering, hindi siya pwede, hindi rin siya magagamit ng counter steering. Kasi once na tumalun mga kagala yung rear tire mo, mawawalan ka na dyan sa position, tamang position, sa tamang kurbada, dyan mawawala ka na dyan mga kagala. Kasi mawala ka ng control. Ano nangyayari? Na pwede mong ikaw sa mga kagala ng accident. Pwede kang ma-overshoot. Pwede kang makabangga ng kapwa mo rider. Kaya magiging risky siya sa mga iba. Bilang sa'yo. Kaya yun mga kagala. Yun ang na-experience ko dito sa pag-adjust ko ng suspension. Kaya yung may mga plano dyan na mataas yung ano nila, yung mataas yung likurang bahagi para mag-adjusibo. Huwag na kayo mga kagala mag-adjust. Huwag yun ang i-adjust yung rear suspension mo. Oo, naka-design siya mga kagala na adjustable. Pero hindi siya mga kagala, hindi siya pwede. Kasi yan ang mangyayari. Yan ang pwedeng ika-accidente nyo. At ng iba pa nyong rider na makakasabay sa kalsada. Especially sa cornering. Kaya kung gusto nyo mga kagala na taasan yung rear suspension nyo, taasan yung likurang bahagi nyo ng motor nyo, mas magandang palitan nyo na lang ito ng mas compatible. Kumbaga, mas safe. Yung mas advisable na suspension. Ang sabi nila pong CBR daw mahaba at maganda. So hindi masyadong malambot. Kasi ako mga kagala, hindi pa ako nakakapagpalit . Bali, wala pa tayong budget. Tapos wala pa tayong oras sa pagpalit. Hindi ko pa rin alam yung pinakasakto dito. Pinakasig.
hindi ko pa na-research. Ito pa na ano yung mga ibang gumagamit nito. Nagpalit na ng suspension. Kaya hindi ko pa masasabi sa inyo. Basta naririnig ko lang is pang CBR. Eh anong model? Maraming model, di ba? Kaya yung mga kagala, sa lahat ng gusto gusto taasan yung ano rear part ng motor nyo o suspension nyo, payo ko lang sa inyo, huwag nyo nang i-adjust, makita yung adjustable. Kasi hindi siya advisable na i-adjust mga kagala. Unsafe pag in-adjust nyo siya. So yan, simple lang yung paliwanag ko. Lahat ng yan ay ayon lang sa aking na-experience. Kaya kung hindi nyo ayaw nyo paniwalaan, okay lang naman mga kagala. Pero ayon lang talaga yan sa experience ko. Actually, more times na muntik-muntik ka na ako ma-accident. Kasi mahilig din ako mag-cornering, especially pag umuwi ako ng Sorsogon. Mayroon ako dyan playground. From Putiao to Pilar. Putiao, yun yung Pilar 2. Mapuntang Pilar Centro. Meron ako dyan playground. Ang ganda ng ano dyan. Ang ganda ng cornering. Kaya spalto naman siya. Problema, mayroon yung part na hindi spalto. Then meron din siyang spalto na medyo lubak din. Kaya muntik-muntikan talaga akong ma-overshoot. Muntik-muntikan din akong may slide dahil sa malambot na suspension. Kaya ay makakagala. Ang ganda na lang yung ano ko. Hindi ko na masyadong ipapaliwanag kasi masyadong makaba. Basta siguro naman nakuha nyo at naintindihan nyo naman. At sa mga naka-experience na din yan, alam niya nila. So yan mga kagala, thank you sa pag-suporta sa channel ko. Salamat nga pala, road to 500 na talaga tayo. Salamat sa 489 subscribers. At siyempre sa mga viewers natin, salamat. Ride safe sa ating lahat. God bless po sa inyo.